Pulisya, pinasinungalingan po na may nakapasok na gun for hire sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Gun for hire, wala pong nakapasok dito. Pero patuloy pa rin naman tayo nagmo-monitor sa ating lalawigan. Yan ang direktang sagot ni Pangasinan Police Provincial Office Director Police Colonel Rollifer Capocñada ukol sa mga kumalat na reports na may nakapasok na umanong mga goons at gun for hire sa probinsya ng Pangasinan. Ayon kay Capocñada, mapayapa pa rin ang lalawigan ng Pangasinan bagamat may ilang lugar umano ang may tumitinding tensyon dahil sa papalapit na eleksyon. Kamakailan, ni-raid ng puwersa ng CIDG ang isang bahay sa Santa Maria, San Nicolas kung saan nahuli ang mga sospek, pati na rin ang ilang armas at pampasabog. Nag-conduct ng raid ang CIDG. So, since CIDG yan, binigyan lang kami ng copy, tapos sumama naman yata yung mga kapulisan, at meron naman sila nakuhang mga armas doon. Pero hindi naman nahugulan ng mga ano yun. Mga tao kasama na yun sa nahuli doon. Sisiwalat ni Capocñada at tuloy ang kanilang investigasyon kung lokal mismo ang mga sospek o mga taga-ibang lugar. Inimbestigahan natin kung taga saan talaga sila. Pero allegedly, sabi naman taga-kabila, talagang taga doon din at supporter nila. Samantala, tuloy ang pagpaigting ng otoridad sa pagbabantay ng mga lugar na nasa yellow areas of concern sa probinsya ng Pangasinan. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.